May dala po. Ang dala po ako nana. Vegetable. Vegetable. Pakita mo. Vegetable. Gulay. Gulay. Kangkong. Kangkong nalagay sa sigang. Opo, masarap po sinigang. Sabi mo, masarap po sinigang. Masarap po yung sigang. Si Lola, Si Lola tulog. nagluluto po ng sinigang. Maasim. Hindi, tulog siya. Natulog siya ngayon? Hindi nga. Hindi sa sa dyan. Diyan sa kabila. Natulog. O, ba't mo hawak yung kangkong? Anong gagawin mo dyan? Luluto. Tapos kakain kang sinigang. Nilagay yung maaga na. Well, thank you po Thank you po, bye-bye. sa mga Mga tao. viewers. Bye-bye. Yun na. Kung nung nakaraang linggo, may ina na ikinulong ng kanyang mga anak, ngayon naman may bata sa Camarines Sur na pinagawa